Hello, Global Family! Maraming marami pong salamat for tuning in sa aming YouTube channel. I believe na ang YouTube channel na ito ay nagsisibing malaking pagpapala po sa inyong buhay as we continue to share the Word of God sa bawat isa sa atin. Right now, we are going to witness a message which I believe is going to transform your life. Naniniwala po kasi ako na ang salita ng Panginoon is not just informational but transformational. So fasten your seatbelt. Ihanda niyo na po ang inyong mga sarili kung kayo po ay may mga notebook, may mga bolten dyan, i-ready nyo na rin po because I believe that this word is going to change your perspective and the way you see the Lord. So right now, we are going to watch this message and I hope that God is going to bless you. So for today's message, ang ating pag-uusapan ay pinamagatang kung you heard it right. You heard it right. Sabi mo nga sa katabi mo, you heard it right. Huwag ka magalala, hindi ikaw ang topic today. Ang purpose po ng series natin mga kapatid for the past three Sundays is to help each and every one of us avoid making a decision that we will regret for the rest of our lives. Ayaw po natin na makagawa tayo ng isang desisyon na pagsisisihan natin habang buhay kaya pinagsisikapan po natin magtulong-tulungan na paalalahanan ng isa't isa na kailangan po natin muna bago makapagdesisyon na makinig sa boses ng ating Panginoon. Last Sunday din, pinaalala sa atin that Understanding how the Lord speaks is a key to your spiritual development. Napakahalaga pong importanteng susi ng isang tao ay naiintindihan kung paano makinig sa Panginoon para sa kanyang spiritual growth at sa kanyang spiritual maturity. Nais niyo po ba mag-grow spiritually? Nais nice nyo po bang magmature spiritually? Thank God for three people that are excited today. Pero kung nais po ninyo mga kapatid na lumago at lumalim sa inyong pananampalataya, understanding how the Lord speaks is an important key para maranasan natin ito. Bakit po? Because the choices that we make is heavily influenced by the voices that we hear. The choices that we make is heavily influenced by the voices that we hear sino man ang may hawak ng mikropono, sino man ang dominant voice sa iyong buhay, malamang yun po ang ating susundin. Apat lang naman ang karaniwang boses na naririnig natin. Boses ng Diyos, boses ng Kawai, boses mo, o boses ng mga taong nakapaligid sa iyo. All of these things are competing for your attention. And most of the time, we are struggling to discern which is which. Sino ang sa Panginoon? Sino ang aking boses? Sino ang boses ng ibang tao para sa akin. Diniscuss na po natin yan for the past two Sundays at naniniwala ako ipinaintindi ng Panginoon sa atin kung gaano kahalaga na naririnig natin ang boses ng Panginoon. Kaya po sabi ng John chapter 10 verse 27, everybody read, my sheep listen to my voice. I know them and they follow me. Now notice, ang sabi ng scripture, my sheep. And usually kapag tayo bilang Christian, pinag-uusapan ang pagiging tupa, Minsan cute na cute pa tayo, ang cute tupa ako ni Lord. Pero actually, in the context of John chapter 10, it was not a compliment. It was actually kind of an insult. Kasi ang, ang tupa is one of the dumbest animal. They cannot decide on their own. So para sabihin ni Jesus, kayong mga tupa, ang mga tupa ko. Ibig sabihin, my shepherd, they listen to my voice. Everybody say listen. Ibig sabihin, nakikinig, hindi lang naririnig. So ibig sabihin, kung nakikinig ang tupa ng Diyos, Ibig sabihin, lahat ng Kanya ay designed to listen to His voice. Every Christian is designed to hear the voice of God. Kailan yung sinabihan ko niya, hindi kayo na-excite. Every one of us who place our faith in Jesus Christ is designed to hear the voice of God. It's not easy, but it's the truth. Hindi madaling madiscern ang boses ng Panginoon, pero dinisenyo tayo ng Panginoon na marinig ang Kanyang tinig. Ang Diyos laging nagsasalita. And he's speaking to you. He keeps on reminding you and getting your attention, but usually hindi natin marinig ang boses ng Panginoon because we want God to say what we want him to say. Ko ano yung gusto nating sabihin, yun ang gusto nating sabihin ng Panginoon. Ko ano yung gusto nating marinig, yun ang gusto nating sabihin ng ating Panginoon. But unfortunately, hindi po yun ang nangyayari. Kasi pag ang Panginoon nagsalita sa yung buhay, he is not just speaking for the fruit of your problem, He's speaking to the root of your problem. Ang, ang sinasabi ng Panginoon, ang kanyang mga silita, ay hindi lang para i-address ang symptoms ng ating problem, kundi i-address ang root ng ating problem. And we want God to eliminate the symptoms of our lives. We want God to eliminate the challenges of our lives. But God wants to speak to you today. He wants to eliminate the root cause of what you're going through. Why you are going through what you're going through. Yan may financial difficulty. Minsan pag may financial difficulty, gusto natin, Lord, pengin pera. Pero minsan, imbis na pera, wisdom ang ibibigay ng Panginoon. Kasi alam ng Panginoon, posibleng hindi pera ang issue, kundi kakulangan ng wisdom. So God is dealing with the root of the problem, not just the symptom of the problem. Hindi alam minsan, pag ang Diyos nagsalita, sa pamamagitan man niya ng Sunday service, sa pamamagitan man niya ng pagbabasa natin ng salita ng Panginoon, napansin niyo po ba, kapag ka merong conviction ng Panginoon sa ating buhay, madalas nating ipinapasa sa katabi natin. Narinig mo yung sinabi ni Pastor, Amen ako dyan, para sa iyo yan. Madalas nating ipinapasa. Or kapag na-convict na, na, na tayo ng Panginoon, madalas tayong in-denial sa sitwasyon. Ay, hindi ako yan. Amen, Pastor, agree ako dyan, pero hindi ako yan. Pero the moment na nakaramdam ka ng conviction mula sa salita ng Panginoon, yan po ay senyales na yung salitang narinig mo para sa iyo. Kasi hindi naman po pwedeng ikaw na convict pero para sa katabi mo. Kung ikaw ang na convict, ibig sabihin para sa iyo yung salita na yon. Yes. Hindi ako titigil dito kahit di kayo mag-amen mga kapatid. Kasi yung conviction na naririnig natin, hindi para sa kanila, hindi para sa pamilya, para sa atin yun. So if God is convicting you through the, the the demonstration and spreading of the Word of God, that Word is something that you need to receive because God is speaking to you. Amen. Agree. He wants to guide you into the right path and guide you to the right direction. Napansin niyo po mga kapatid, high-tech na ho tayo ngayon eh. At ah, napansin ko, habang pa-high-tech ng pa-high-tech ang ating teknolohiya, pahirap ng pahirap nating marinig ang boses ng Panginoon. Naalala niyo po yung mapa dati? Ang mapa dati, binabasa lang. Pero ngayon, ang mapa, naririnig mo na. Amen? Through Google Maps. Through Waze. E, ko kung nakaka, nakaka relate kayo sa sinasabi ko, mga kapatid, na kapag yung, yung ikaw ay nag-Google nag Maps okay, nag o kaya nag-Waze ka, Diba? Dati binabasa mo lang, tinitignan mo lang, pero ngayon naririnig mo na. In 300 meters, turn left. In 400 meters, make a U-turn. In 500 meters, exit right. Naririnig. You don't have to look at it, you just have to listen to it. Amen? So the advancement of that technology made us not just look at it, but hear it. Maririnig natin. Yung, yung tinig ng taong nagagay sa atin. At kapag lumagpas tayo, papabalikin tayo. Napansin niyo ba mga katik, kahit lumagpas ka, dadaling ka pa rin niya sa same destination. made ka, pero same destination. Ibig sabihin, kahit sumuway tayo ng sumuway sa boses ng Panginoon, doon ka pa rin niya dadaling sa kanyang pagtawag. Naalala ko dati, nung tinawag ako ng Panginoon para magpastor, tatlong taong kong tinakasan. And then somebody told me, kahit anong takbo mo, doon ka pa rin babagsa kasi doon ka tinawag ng Panginoon. Na-realize ko ba't ako mag ng panahon na hindi sundin ang tinig na rinig ko na eh. Sinabi niya, make a U-turn. Sinabi niya, turn right. Pero minsan nahihirapan akong i-distinguish kasi nga meron akong sariling gusto. And the advancement of technology, napansin niyo mga kapatid, is killing our desire to hear God more. Amen. Napansin niyo pag nag-ways tayo, di ba? Pag nag, tayo, diba? pag nag ka, nag-drive ka, you are asking God for direction. Parang nagtatanong ka ng direction. And sometimes kapag nasa highway ka, ilang minuto na, hindi pa rin siya nagsasalita. At kung talagang decidido ka makapunta sa destination mo on time, curious ka. Bakit hindi nagsasalita yung ways? Bakit hindi nagnonotify notify ito? Curious ka, you know why? Because you want to get to your de destination as fast as you could. If you're really serious about it. Amen? Kasi minsan may nagsabi sa akin, Pastor, di ko marinig ang Panginoon. Parang hindi naman po siya nagsasalita. Lord, magsalita ka nga po. Para ba sa cellphone natin? Yung may notification ba? Gusto natin every time God speaks, mag-notify sa atin. Pero it's possible, mga kapatid, na natanggap mo na yung message, pero ayaw mong basahin. Nag-notify siya, pero natatakot tayong basahin yung sinasabi ng Panginoon kasi madalas yung sagot niya ay hindi natin gusto. <laughs> Sabi mo sa katabi mo, parang ikaw na topic ngayon. Okay, okay. Bakit? Nandun yung notification, pero wala. Kaya minsan, nalimbawa, live stream natin. It's supposed to, uh, we're we supposed to stream our services seven minutes before the actual service. At pag mga five minutes na lang, wala pa rin notification, marami na mag-message. Pastor, wala pa rin ba tayong live stream? Pastor, wala pa rin ba tayong live stream? Because they want to be notified kung may live stream. And then I find out and I realized, kung totoo kang, totoo kang follower, kahit walang notification, pupuntahan mo yun. If you're really serious about listening and And tuning into the right channel, kahit na walang notification, pupuntahan mo ka interested ka. If you're really serious about hearing the word of God, you don't have to wait for the notification. Amen, mga kapatid. Why? Because most of the time, mga kapatid, because of the voice that we hear, the wants and the desires, it's now clouding our judgment and discernment to hear the voice of God. Siguro dahil marami po sa atin, fasten your seatbelt, siguro dahil marami po sa atin, we settle for convenient and selective Christianity. Pansinin niyo, pag nag-post po tayo, for example, ng post na, you are worth it. Sigurado ang dami likes niya, you are worth it. You are who God says you are. You are stronger than you think you are. You got what it takes. Siguro ang dami talagang likes and comments yan because it comforts you. Nagbibigay ng kapanatagan sa iyong puso. And those words are true. Totoo yan, that you got what it takes. Totoo that you are worth it. Pero paano naman yung mga words that challenge you? Paano naman yung mga words that requires your obedience? Love your enemy. Serve the Lord with gladness. Yun yung mga ayaw natin mapainggan. Unfortunately, yung mga 12 noon service, they are selective to what they want to hear. Kasi nga, yung mga 3 p.m. perfect ko kayo, hindi kayo nagkakamali. Pinipili nila yung kanilang gustong marinig. Those are true words, pero marami sa atin naging selective, naging convenient. Selective, saan akong ministry papasok? Selective, anong, anong oras ako magsiserve today? Selective, anong verse ang aking susundan? Naging selective ang obedience, naging selective ang commitment, but there is a level of intimacy with the Lord na hindi mo ma-achieve kapag naging choosy tayo. Come on, 3 p.m. service. God is speaking to us. Hindi natin ma-achieve yung level of intimacy kung magiging mapili lamang tayo sa sasabihin ng ating Panginoon. If we really are serious about following Jesus Christ, lahat ng messages ni Jesus at lahat ng methods ni Jesus, we are willing to follow and to obey. Kaya lagi ko sinasabi, madali lang naman talagang maging kristyano. Kung pipiliin mo lang yung susundin mo, tanggalin mo yung love your enemy, madaling maging kristyano. Tanggalin mo yung seven deadly sin, madaling maging krisyano. Pero mas mahirap siya kasi alam natin mga kapatid na may itinuturo po ang Panginoon sa atin. And God is speaking to us today but the question is this, are we listening? Are you listening? Pastor, nagsasalita ba ang Panginoon sa akin? Hindi naman ako pastor, yes. Nadaya tayo ng kaaway na ang pakikinig sa salita ng Panginoon requires special ability. Hindi po. Ang pakikinig para marinig natin ang boses ng Panginoon, it doesn't require you to have a special ability or a special hotline because they need special people. Hindi po, mga kapatid. Hindi mo kailangan maging theologian te para marinig ang boses ng Panginoon. Hindi mo kailangan magkaroon ng masters degree para marinig ang boses ng ating Panginoon. Hindi mo kailangan maging pastor para marinig ang boses ng ating Panginoon. Kasi kung gusto mo talagang lakaran ang kalooban ng ating Panginoon, gusto rin ng Diyos na malaman mo ang kanyang kalooban para malakaran mo ito as soon as possible. He loves you so much. He cares about you. At sa mga panahon hindi natin siya marinig o hindi natin siya susundin, God is so gracious, na nakakatukin kanya uli para makuha ang iyong atensyon sa mga panahon na tayo ay tatakas at iiwas, magsasalita uli ang Panginoon because He cares for you. Ayaw kanya makagawa ng isang desisyon na pagsisisihan mo habang buhay. Kahit na maging matigas ang ating ulo, He will keep on speaking. Kahit na ayaw natin sumunod, He will keep on knocking to us. Kahit hindi tayo maging tama, lagi siyang tatawag. Kahit hindi tayo masunurin, lagi niya tayong hahanapin. Kahit hindi natin siya may discern, lagi siya magpapakita sa bawat isa sa atin. Because the real challenge It's not really your ability to hear. The real challenge is your ability to follow the voice that you hear. Listen to me. God is speaking. But are you willing to obey Him? Amen. Agree. Di ba minsan pag nag-waste ka, naligaw ka, napunta ka sa skinita, napunta ka sa rough road, galit na galit ka sa ways. Ano pa naman to ways na ito? Kung saan ako, saan ako dinadala? Pero if truth be told, the accuracy of the Google Maps and ways is in no question. Ang questionable talaga dito is our ability to follow the instruction. <laughs> Amen. So it's not really our ability to hear the word. We always hear God speaking. But are we ready to listen? And not just listen, but to make a decision to follow the voice of God. <laughs> Why? Because your decision determines your destiny. If you will say yes to the Lord, you will experience the miraculous. But if you will say no to the Lord, you will miss all the purposes that God has intended for you to receive. The decisions that you will make today will set the trajectory of your life for the years to come. Ang maling daan, hindi mapupunta sa tamang destinasyon. But it's your choice to follow the voice of God. Di ba yan ang dahilan kung bakit nagkasala yung una nating magulang? Maling boses ang kanilang pinakinggan? narinig nila ang boses ni Lord, narinig nila yung boses ng ahas, pero mas sinunod nila yung boses ng ahas. Ang hirap talaga. Si Adan, pinakinggan si Eva. Si Eva, pinakinggan yung ahas. Wala sa kanilang nakinig sa Diyos. Ulitin natin. Si Adan nakinig kay Eva, si Eva nakinig sa ahas, pero silang tatlo, pare-pareong hindi nakinig sa ating Panginoon. Ano nangyari? Napahamag tayong lahat. So they both Adam and Eve heard the voice of the Lord. But it's not a question of hearing the word of God. We've established that for the past two Sundays. At kung hindi man natin narinig, tinuruan tayo makinig. Pero ang pinaka-importante sa lahat, hindi mo lang marinig, kundi makapakinig. May, magkaiba yung narinig sa pinakinggan. So it's not just your ability to hear it, but your ability to follow it. Kaya nga di ba sa scripture pa ulit-ulit, He who have ears to hear, let them hear. Sa Tagalog, ang may pandinig, makinig. Hindi kasi lahat ng may pandinig, nagiginig. Alam na lahat ng nanay yan. Sabihin niyo sa anak niyo, ayan na, ayan na. Alam na lahat ng tatay at nanay yan. Hindi porkit nag-utos yung nanay at tatay, automatic may susunod. Magugas kayo ng, hanggat walang pangalan. Huwag kang mag-expect na magagawa po yan. Magugas na lang pinggan, lima anak mo, pero walang susunod yan. Amen? Limang, limang oras na nakakaraan, wala pa rin. Kaya kailangan pangalanan. Kaya mga spirito sa buhay natin, pangalanan nyo para lumayas. Oo. Kaya pag di mo pinangalanan nyo, mananatili yan eh. Di ba? Lahat sila narinig yung utos, pero hindi lahat willing makinig. May kilala kayong kinilig, ayaw na makinig? It happens all the time. Kasi yung pakiramdam at feelings, nakakabingi. Ang business, nakakabingi. Ang gustong-gusto, nakakabingi. Sabi ng Lord, bitawan mo na yan. Ayoko Lord. Di nyo di nyo siya naiintindihan. Wala po kaming ginagawang masama. Wala pa. We start making excuses as to why we can't follow the Lord. Pag pinipreach pag binabasa, wow, these are wonderful commandments. These are wonderful words from the Lord. But the moment that it involves us, napansin nyo, lahat ng tao gusto ng pagbabago hanggat hindi sila yung kailangan magbago? Kasi once na tayo na yung kailangan magbago, ah, hindi yan, hindi, hindi, ako agree dyan. Pero all of them are willing to change. Pag nagpray sila, baguhin mo yung asawa ko. Baguhin mo yung anak mo. Pero never pinagpray, baguhin mo ako. Laging sila ang kailangan magbago. Amen? we start making excuses as to why we can't follow the voice of God. As to why we cannot make our faith, bring our faith to the next level. Naalala ko tuloy si Moses. Si Moses, mga kapatid, sa scripture, sa Old Testament, siya ay Hebrew boy, pinanganak na Hebrew, pero lumaki sa Egypt. To cut the long story short, mga kapatid, dahil si Moses naman talaga ay Hebrew, and he knows it, one day, habang siya naglalakad-lakad, nakakita siya ng isang Egyptian, na ang kapwa niya Hebrew or Jewish. At dahil sukang-suka siya sa injustice, hindi niya maatim na yung kanyang kababayan ay ginugulpi ng Egyptian na by the way nagpalaki sa kanya. Unfortunately, napatay niya itong Egyptian na ito. At nung napatay niya yung Egyptian, may nakakita sa kanya. At dahil may nakakita sa kanya, may nagsumbong sa kanya sa presidente ng Egypt. At dahil nasumbong siya sa presidente ng Egypt, wala siya nagawa kundi tumakas. He fled for his life. At napunta siya sa wilderness of Midian at ang kanya naging trabaho ay tagapag-alaga ng tupa. Come on now, are you still with me? Now, sabi ng scripture, habang siya'y nag-aalaga ng kanyang tupa, nagulat siya kasi nakakita siya ng isang halaman na umaapoy pero hindi nasusunog. He was fascinated by it. Paano kaya nangyari ito? Halaman, umaapoy, pero hindi nasusunog. And then sabi ng Exodus chapter 3 verse 4, When the Lord saw that he had gone over to look. God called him from within the bush. Ano sabi ng Panginoon sa kanya? Moses, Moses. Ba't nga kaya pag si Lord required na may base, no? <laughs> Moses, Moses. And Moses said, Here I am. Do not come any closer. Take off your sandals for the place where you are standing is the holy ground. And then he said, I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And at this, Moses hid his face because he was afraid to look at God. So I want you to notice something. Nagsalita ang Panginoon, narinig ni Moses. Nagpakilala ang Panginoon, nakita, na-recognize ni Moses, ito ang Panginoon. To the point na nung na-recognize niyang ito ay Diyos, tinago niya ang kanyang mukha because of fear. Because he you know he's is unworthy. And then the Lord goes on and on verse 9 ang sabi ng scripture and now the cry of the Israelites has reached me and I have seen the way the Egyptians are oppressing them so now go I am sending you to Pharaoh to bring my people the Israelites out of Egypt Have you seen it? You don't see it. So sabi ng scripture yung panalangin ng mga Jewish people yung panalangin ng mga kababayan mo ay nakaabot sa aking trono their grown reach my throne. And because I am a faithful God, I'm going to deliver all of them from slavery at lahat sila ay lalaya sa pagkaalipin. Now, kung maririnig mo yun, at ikaw si Moses, Hebrew ka, Jewish ka, this has been a hundred-year-old promise. Pinangako ng Panginoon sa kanila na magkakaroon sila ng sariling lupa at sila'y magiging malaya. At nung sinabi ng Panginoon, finally, the promise has come. Matutuwa ka kaya? Come on now. Matutuwa ka ba? Yes. Amen. I matutuwa ka because yung mga kababayan mo, kasama ka na. Ay magkakaroon ng kalayaan. Finally, hindi na kayo slave. You have to understand. 430 years silang alipin. And finally, finally sabi ng Panginoon, malaya na kayo. What a great news. Pero look at this. Sabi ng scripture, narinig ko ang panalangin ninyo. Pinalaya ko na kayo. Kaya ikaw, bumalik ka doon. At ikaw ang gagamitin ko para mag-lead ng nation of Israel palabas ng Egypt. Tignan nyo ang verse. Watch this. Fasten your seatbelt. Verse 11. But Moses said to God, <laughs> pag nakaralikin ng but, yeah, delikado tayo niya. But Moses said to God, who am I that I should go to Pharaoh and bring the Israelites out of Egypt? Have you seen it? Sabi ng Lord, narinig ko ang lahat ng inyong mga panalangin. Ilalabas ko na ang mga Israelites mula sa Egypt papunta ng Promised Land. Sabi ni Moses, yeah! Kaya ikaw, ikaw ang gagamitin ko para bumalik. Ha? Huh? Lord, pag malaya, malaya lang. Huwag na ako damay dyan. Masaya naman ako para sa kanila eh. Pero all of a sudden, sabi ng Panginoon, masaya ka? <laughs> Ikaw ang gagamitin. Ikaw ang gagamitin ko tulid. Ano ang sabi ni Moses? Lord, who am I? Napasin niyo mga kapatid, alam ni Moses ang kalooban ng Panginoon. Narinig niya ang kalooban ng Panginoon. May problema ba tayo doon? Wala. Ang problema, hindi niya kayang isurrender ang kanyang sarili sa will ng Diyos. Yun ang problema. Ang problema, alam natin ang vision, pero we don't want participation. Lord, ang ganda ng plano mo, pero kayo na lang dyan. Huwag niyo akong damay dyan. Ang ganda ng plano mo para sa mga Israelites. Ang ganda na lalaya na sila. Finally, narinig nila, I love what you're doing, Lord, but I don't think I can do it. Ang ganda ng vision mo para sa simbahan, pero ayoko ng participation, Lord. Pansin ninyo, si Moses, agree siya dun sa promise. Agree siya dun sa vision, but he object his participation. Ayaw niya mag-involve. So it's not the issue of, did you hear the will of God? Did you hear the voice? He heard the voice of God. But unfortunately, narinig niya lang, pero ayaw niya mag-participate. Narinig niya, pero ayaw niya mag-involve. Gusto ko mag-lead, pastor. Gusto ko mag-serve sa Panginoong. Kaso ang aga ng call time eh. Does it make sense, isn't it? Amen? Bakit, mga kapatid? Kasi ang conviction, hindi magiging klaro kung masyado tayong in love sa convenient. Hindi talaga natin mararamdaman ang conviction ng Panginoon kasi lagi lang natin gusto yung convenient. Ah, gusto ko maglingkod sa ating Panginoon kaso masyadong malayo ang church. And I'm always inspired by some of our volunteer na galing pa ng Laguna, gumigising ng 4 a.m. to get here on time on 7 a.m. And they are not just doing it once, as, once a week. They are doing it three or four times a week without even a complaint. Because para sa kanila, hindi ko lang mahal yung vision. I want participation. Pastor, gusto ko rin po maging pastor na katulad mo, pero masyado po matrabaho mag-prepare ng preaching. Doesn't make sense. Pwede po bang kumopya na lang ako sa internet, kunin ko na lang po yung PowerPoint nyo, pa-USB, pa-USB. Doesn't make sense, isn't it? Gusto ko po magbigay, pastor, kaso ang daming gastos ng Christmas season eh. Ibig ba sabihin, mas matimbang yung pera kesa obedience? Ibig ba sabihin, mas matimbang ang comfort kesa conviction? Come on now. Ang sabi ni Moses, ang ganda Ibig sabihin, yung plano ng Diyos, yung promise ng Lord, derecho. Yung promise ng Panginoon, totoo. Pero ang sabi rin ng Panginoon, if, that, if you want that vision to become a reality, you have to participate. You have to make yourself available because the preaching of the gospel will never cease hanggang sa muling pagbabalik ng ating Panginoong Yesus. Hanggat meron pang isang kaluluwa na hindi tumatanggap sa ating Panginoong Yesus, tuloy ang misyon tuloy ang paglakad ng simbahan. Amen. In fact, lagi ko sinasabi sa leaders natin, wala pong irreplaceable sa kingdom ni Lord. Lahat po tayo pwedeng papalitan. Lahat po tayo pwedeng huminto. Pero kahit huminto ako, ang gospel of the kingdom hindi hinto. Ang spreading of the kingdom of God, it will never cease. God will always find somebody that is available to do what He wants Him to do. Lahat nakakarinig, karamihan nakakarinig, pero ang tanong, sino kaya yung mga magsasabing, Yes, Lord, I want to follow you. Now, this is challenging. Because for the past two Sundays, dinisar ng ating pusong marinig ang Panginoon. Pero ididisar pa rin kaya nating marinig ang boses ng Panginoon kung yung sinasabi niya ay challenging? Kung sinasabi niya is requiring you to get out of your comfort zone? when you make yourself available? Ang sabi ng 2 Timothy 4, verse 2, Preach the word of God. Be prepared whether the time is favorable or not. Patiently correct, rebuke, and encourage your people with good teaching. Watch this. Ano sabi ng scripture? Ipangaral mo ang salita ng Panginoon and be prepared. Everybody say prepared. prepared. Now, the Greek word for that word prepared is actually be available. At pag sinabi mong be available, be ready and available to be used. Pag sinabi mong available, dapat ready to use ka anytime. <laughs> But that ability, availability rather, pero yung availability mangyayari lang kapag nagawa natin na maimbitahan ang presensya ng Panginoon sa ating buhay. Ang availability natin requires us that we make room for God to move. That the, the availability will require us to make room for His purposes to manifest in our lives and for God to inhabit in our, in our hearts. At kapag hindi nanahan ng salita ng Panginoon, walang conviction, hindi natin i to be available. Naalala niyo si Prophet Samuel last Sunday? Kinausap siya, tinawag siya ng Panginoon in the middle of the night. In the middle of the night. Hindi <laughs> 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 niyo alam, no? Nagpapanggap lang yung, yung iba, di nila gets. Okay? In the middle of the night, tumawag ang, ang ating Panginoon. Hindi sinabi ni Prophet Samuel, Lord, it's too late. Sarado na po ang opisina. No. He said, Speak, Lord. I am listening. No, ang, ang ating Panginoon ay nagsalita sa pamamagitan ni Angel Gabriel. You remember that? In the first book of the New Testament, in Matthew, by the way, from Malachi, Malachi, to Matthew, propetan Chinese, si Malachi. Oh, o, so si from Malachi, to Matthew, It was a 400 years of silence from heaven. Wala silang narinig the voices sa Panginoon for 400 years. And then finally, nagpakita muli ang ating Panginoon, ang ating, ating Panginoon through an angel Gabriel and announced the greatest news of all time. Jesus was about to born. And we celebrate that on Christmas Day. Ang sabi ng Panginoon, Mary, you are blessed and highly favored. Ikaw ay magbubuntis tatanganin mo ang savior of the world at papangalanan mo siyang Yeshua Jesus which means savior maring takot si Mary maring may agam-agam kay Mary pero i love her response she said be it unto me lord according to your word she just made herself available she just made her womb available for the lord why kahit na mahirap ito, kahit na nakakahiya ito, kahit na marami akong pagdadaan at explaining to do. But the most important thing is, I want to follow the Lord. And I'm gonna say yes to Him. I heard His voice, and I'm gonna respond with yes. <laughs> Naalala niyo si Peter? Buong gabi silang nanguhuli ng isda. Wala silang mahuli. Ano sabi ng scripture, habang nagliligpit sila ng kanilang, ng kanilang lambat, nakita sila ng ating Panginoon, pinabalik uli sila, at pagbalik nila, nakahuli sila ng napakaraming isda na halos lumubog yung kanilang bangka. Remember that story? At sabi ng scripture, pagkatapos nilang mahuli ang lahat ng lambat na yon, ang lahat ng isda na yon, na kailangan pa nilang magpatulong sa mga kasamahan nilang bangkero din para lang maiahon ang lahat ng ani. Sabi ng Lord, Come, follow me, and I will make you fishers of men. Habang si Peter nagre-report pa ng kanyang sales that day, ang taas ng sales natin, pinakamataas in the history of our company and in the midst of that breakthrough, in the midst of God's blessing, ang sabi ng Panginoon, come follow me and I will make you fishers of men. Kuha ko yun. Lord, pwede bang bukas na? Ang ganda ng sales namin, baka bukas mas maganda eh. Hindi ko iiwanan yung company. May opportunity for expansion. May opportunity for breakthrough. Huwag ngayon. Pero Hindi. Sabi ng scripture, immediately, Peter left his net and followed Jesus. Bakit? Ask me why. Kasi para kay Peter, mas mahalaga si Jesus kesa sa isda. Amen? He just made himself available, and because he made himself available, the church was built. And upon this rock, I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Apostle Paul, a murderer, a blasphemer. Pero nung tinawag siya ng ating Panginoon, nag-submit siya sa kalooban ng Panginoon at nag-respond siya sa ating Panginoon. To the point that years later he said, follow me, for I follow Christ. Whew! Ako lang masaya. Ako lang excited. Peter again. Peter again. As in the scripture sa uh, uh, Luke chapter 5. O oh, John chapter 5. Uh, Luke chapter 5 ang mga tao ay pressing against Jesus. Malapit na siya sa dagat sa dami ng tao. Walang mapwesto na ng ating Panginoong Yesus. And then nakita ni Jesus yung bangka ni Peter. Anong sabi ni Lord kay Peter? Pwede ko bang hiramin ang iyong bangka? Gagamitin ni Lord as a podium, as a platform, as a stage. Tutungtungan niya so that He can see the people. Pwede sabihin ni Peter, Lord, kakagaling ko lang, puyat po ako. Nagliligpit po kami ng lambat. Wala po kami panahon diyan. No. Ang sabi ng Scripture, ipinahiram niya yung kanyang bangka. At and by the way, in the midst of frustration, kasi wala silang nahuling isda. Nung pinahiram niya yung kanyang bangka, pagkatapos ni Jesus mag-preach, pinabalik sila sa laot, nakahuli sila ng maraming isda. Kasi pagkatapos ng obedience, lagi may blessing, kapatid. You just have to make yourself available. Kahit ikaw ang pinakatalented na tao sa buong mundo, if you're not available, your talent is nothing. Kahit ikaw ang pinaka-magaling, pinaka-gifted in what you do, if you're not available, Mang aamagin yung gift at talent na meron ka. In fact, when I started in the ministry, I don't know anything about pastoring. I don't know anything about being a pastor of the church. I know how to pastor the young people because I've been a youth pastor for 10 years. But after that, it's a different story when you pastor a church. Sabi ko nga, nung youth pastor pa ako, madaling mag-prepare mag ng preaching. Alam niyo po kung bakit? Kasi alam ko, puro youth ang kausap ko eh. Pero pag pastor ka ng simbahan, you have to prepare by God's grace, exegete, hermeneutics, the word of God properly so that everybody can relate to it. Hindi po pwedeng pakbit lang ang iyong iluto kasi yung mga gusto ng hotdog hindi ba kakakain? Hindi naman din pwedeng hotdog lang ang iyong lutoy kasi yung mga gusto ng gulay hindi makakakain. It's a different challenge. I don't know anything. Pero pag tinatanong ka, ako, pastor, paano po ba maging pastor? Just make yourself available. Ano man ang ilagay ng Panginoon sa iyong kamay, just make yourself available. And He's gonna do miraculous things in your life if you're willing to follow the voice of God. Follow His voice. Bira ako to'y kwento. Pero 10 years ago, when I started pastoring the ministry, nasa, midst, nasa gitna po tayo ng transition kasi we are transitioning from our old place in Baypaho, Caloocan, Gia Monumento tayo pero wala tayo sa monumento. So ang prompting ng Panginoon sa akin, ilipat ang church building natin sa mismong monumento. Okay? So from 13,000 na rent natin noon, wala pang utilities, nung lumipat tayo dito, nung maliit pa ito, ang naging renta natin is from 13,000 to 44,000. It's a huge step of faith. Walang nadagdag na member, walang kahit ano, is just faith. Okay? On top of that, dahil bodega to before, we have to renovate everything. So, nirenovate po namin. Hindi pa ganito yon, Maliit pa lang yung, yung place natin. Nirenovate natin. Arang initial assessment, 300,000. Pero nung natapos yung construction, almost 1 million, including yung mga upgrade ng mga gamit natin. Alam nyo, hindi pa nagsisimula yung construction. Bihirang-bihirang mangyari, pero narinig ko ang malakas na boses ng Panginoon from within. Ang sinasabi niya sa akin, lahat ng laman ng bank account niyo, ubusin ninyo, i-donate nyo sa church. Hindi ko yung kung hindi nyo narinig sa Panginoon. Naalala ko nung narinig ko yun, Stephen, Jenny, lahat ng savings ninyo na pinaghandaan ko bago ko magpastor kasi alam kong walang future sa pagpapastor, ubusin nyo lahat, i-donate nyo sa church. Alam mo yung mukha ko noon? Screenshot nyo to. Ito yung mukha natin pag may sinabi ang Lord, tapos di natin gusto, tapos nagmamakaawa tayo, change it. Change it. Yung mukha nito, sabi ko, lo, talaga magdududa ka. Pag hindi mo kasi yung gusto yung instruction, mapagkakamala mo demonyo yung nagsasalita. O oh, talaga sabi ko, Lord, ikaw ba talaga yan? Is this true? But you know what? It's very clear. It was confirmed just what I taught you last Sunday it was confirmed and we gave up everything. Without any assurance, we just followed. Without any assurance na, na, na magfup, magbibigay ang Panginoon without hesitation, I just said yes to the Lord. Sabi ng Lord, walk on, walk on the water, come with me. And without hesitation, we just get out of our boats and walk with Jesus. Because the most important thing in obedience is not actually your obedience but the presence of God. As long as the presence of God is with you, regardless of what comes my way. My law of gravity, my law of buoyancy, but if you have Jesus you can walk on water. You can do the impossible. God will bring you to places that we've never been. And what I love about our God is that lahat ng dinonight namin ng time na yon 10 years ago ibinalik ng Panginoon sobra-sobra pa after. Why? Because if you follow the Lord, He's true to His word. Ibabalik ng ating Panginoon. Kaya lang minsan pag nagsalita ang Panginoon, parang ang hirap bitawan yung pinapabitawan. Sabi ng Lord, bitawan mo na yan. Ayaw natin. It is killing your destiny. Ayaw natin. Don't hold on to your things too tightly. Huwag kang masyadong kapit na kapit, lalo't pag pinapabitawan ng ating Panginoon. After all, kung talaga pong bigay ng Panginoon yan, hindi mo kailangan yan sakalin. Stop suffocating your blessing. Stop crushing your breakthrough. If God wants you to let it go, let it go and trust him. Put your confidence in him that he's going to provide something. And if God says idagdag mo to sa iyong buhay, you add it. Kasi ang instruction ng Lord hindi lang puro bawas. Ang instruction ng Lord magdagdag din. Magdagdag ng humility. Magdagdag ng integrity. Magbawas ng sama ng loob. Magbawas ng kaaway. Dagdag bawas. Hindi lang ito puro let it go, let it go. But will you welcome what God is telling you, mga kapatid? Nga alam, minsan talaga, ang hirap marinig kasi parang, Lord, ba't kailangan mong tanggalin? Ba't kailangan mawala ang trabaho ko? At halos basira ang ulo mo nung nawalan ka ng trabaho. Pero hindi mo alam yung pagtanggal ng Lord na yun sa trabaho, preneper ka ng Panginoon. Hindi kasi porkit may tinatanggal, Punishment. Minsan yung pagtanggal, preparation ng Panginoon for the next level of your life. Na sabi ng John chapter 15, every branch that bears fruit, He prunes. Lahat ng nagbubunga, pinuputol ng ating Panginoon. Bakit daw? So that it will bear more fruit. So ibig sabihin, yung pagtatanggal ng Panginoon, preparation for more. Yung ibinawas ng Panginoon, preparation for more. So, did you hear God's voice? Yes, Pastor. Are you willing to obey? Lord, oh Lord. Lord. Kabado mi? Paano kami makakasurvive, Lord? Hindi namin to kaya. Kasi minsan, we are holding on to things too tightly. Ang ganda ng takbo ng trabaho, ang business nag expand ang karir nagpa-progress. Parang nagtataka ka kung kailan naman ako nag-commit kay Lord, tsaka ako nawala ng trabaho. Kung kailan ako nag-growth track, tsaka naman ako nawala ng jowa. At kung kailan naman nagbigay ako ng finances ko sa church, saka naman nalugi ang aking negosyo. Why is this happening to me? Pinaparusaan ba ako ng Panginoon? No. It's not a punishment. It's preparation. God is a good God. Tingin mo ba, noong mga panahong sayang-saya ka noon, nakita ng Lord, ang oh, saya na ito ah. Bigyan ng problema yan. Ganun ba ang Panginoon? Ah, ang saya mo sa si negosyo mo. Tanggalan lang ni negosyan. Hindi ganyan ng Diyos. Pero may perspective ang Diyos na hindi mo nakikita. May nakikita ang Panginoon na hindi natin nakikita. So kung tanggalin man ng ating Panginoon, hindi niya yung tinatanggal to punish me. Punish you. Tinatanggal ng Panginoon, elimination is God's preparation for the next level of your life. You just have to believe that God can and God will. God is speaking to you but the question is are you listening? Sabi ng Panginoon, fashion your seatbelt. Sabi ng Panginoon, magpakabit ka na ng legal na kuryente. <laughs> Ikaw ba talaga yan, Lord? Lumayas ka. Masaya kami na hindi nagbabayad. Nagagas yung sinasabi ko, mga kapatid, kapag gustong gusto mo kasi, para ang hirap sundin ng pinapagawa natin, Panginoon. At sabi ng Panginoon sa'yo, sure ka ba talaga dyan? Mahal na mahal ko po eh. Oo, oh, mahal na mahal ka nga. Pero sure ka ba talaga dyan? Yes, Lord. Sure na sure talaga ako. Pero hindi kasi porkit mahal na mahal mo, gustong gusto ng Panginoon. Eh. And if God eliminates something sa ating buhay, can you trust the Lord that He's gonna provide? He's gonna deliver you? And He's gonna see you through? Huwag kang matakot basta pagsunod sa Panginoon. In fact, isa sa mga reason kung ba't hindi natin marinig ang boses ng Panginoon is fear. It is causing you to have the ability to hear the voice of God. Paano pag nawala yung lahat ng investment ko, paano pag nag-start ako muli mula-simula? Hindi ko sinasabing gawin mo, pero kung yan talagang eksakto pinapagawa ng Panginoon sa'yo, and He wants you to start from scratch, trust Him. Don't be afraid. You know why? Because greater is He that is in you, than everything that you've lost. Yeah. Come on now. As long as you have the presence, as long as you have God's presence, it doesn't matter. As long as I have the source, it doesn't matter kahit pa ako ng resource. So the question is this, do you have faith? Sabi the Hebrews chapter 11, faith is the substance of things of four and the confidence of things not seen. Ano yung pagka binabasa ko yan years ago? Alam niyo yung, ako lang ba, yung pag nagbasa ka ng Bible, akala mo na intindihan mo na, pero ang totoo, hindi mo pala talaga naintindihan. And as I was rereading the definition of faith, faith is the confidence of the things we hope for. Bigla ako napahin to. Sabi ko, teka lang, I've never seen this before. Kasi sabi ng scripture, faith is the confidence of the things we hope for. Sabi ko, no Lord, mas may confidence ako with what I have than what I have hope for. Kasi pag sa akin na yun, mas sure. Pag hawak ko na siya, mas may tiwala ako kasi sure na to eh. Pero ang faith hindi ganun eh. Ang faith meron kang confidence kahit hindi mo pa nakikita. Because faith is the substance of the very things that you hope for. But will you trust the Lord na anumang bagay na pinapabitawan, pinapa, pinapapasan, mga bagay na pinapaiwan at pinapa, pinapalagay ng Lord sa ating puso is something that we really need in order for us to walk in God's purposes in our life? Trust Him. Asabi sabi ng Psalms 46 verse 10, Be still and know that I am God. Everybody say, be still. Manatili tayo sa Panginoon at makikilala mo ang Diyos. Now, every time this verse is being preached, usually, we interpret it like this one. Gusto mo bang marinig ang boses ng Panginoon? Yes, Pastor. Be still. Umupo ka. Buksan mo notebook mo. Maglaga, labas ka ng ballpen. Lagay mo yung divine stabilo mo. Alam niyo yung stabilo? And wait for Him. Lord, I'm waiting for you. Lord, I'm waiting for you. Hindi mali yun, pero hindi yun ang context ng Psalms 46. Actually, if you read the entire text, ng buong chapter ng Psalms 46, this chapter is all about war and chaos. Nasa gitna ng gerang nation of Israel habang sinusulat ito ng psalmist. At ano, sabi ng Panginoon sa kanila, in essence, mga kapatid, be still! Uh, that's interesting to me kasi majority ng mga Psalms, kapag sinulat, laging third person. Actually, itong Psalms 46, verse 10, pag binasa mo sa chapter 1, Psalms 46, verse 1, everybody! Hindi, 46 verse 1. 10 yun eh. Ano verse 1? God is our refuge and our strength. The very present help in times of trouble. Napapansin nyo yung psalmist is writing in a third person. God is my refuge and our strength. But all of a sudden in verse 10, biglang si Lord na mismo nagsalita, Be still for and know that I am. So hindi na He is, I am. All of a sudden, biglang nagpakita ang Panginoon na sinabi niya, Be still. Now, listen, in the context of trouble, in the context of war, ang sabi ng Panginoon sa nation of Israel, be still. In the Hebrew, rafa, nang ibig sabihin is to cease. C-E-A-S-E. -E. Stop it. In the weeds of war and chaos, sabi ng Lord, stop it. Be still. Stop the fighting. It was a call for all of us na huminto at mag-reflect. Stop fearing. Why are you fighting for a battle that you should not fight in the first place? The battle is the Lord's. Atabang listen, nasa gitna, sila at nila sa mga Sabi na, Lord, stop! Be still! And when you stop fighting, and when you stop fearing, you will know that I am God. Now the revelation is in the Hebrew. The word know in the Hebrew means acknowledge. Ibig sabihin, God was there all along. Yun nga lang, hindi mo siya mapansin because you're so, so busy fighting. Kaya sabi ng Panginoon, what's wrong with you? Stop it! Stop the fear! And acknowledge me! I am with you! Your refuge and your strength. Sabi ng verse 1, He is your refuge. He is our refuge. He is our strength. Ibig sabihin, hindi mo kalaban ng Diyos. Kakampi mo siya. He is asking you, stop fighting. Stop the fear. Ihinto mo ang lahat ng takot and acknowledge that God is with you. You will never know me if you will continue to fight the battles that you're not supposed to fight. Stop the fight. Stop the war. Stop the battle. and know that I am the Lord. Mga kapatid, God wants to ask you a question today. Are you willing to follow Jesus? Are you willing to follow the Lord? Yes. You heard it right. God wants you to serve. Yes. You heard it right. God is your refuge and your strength. The very present help in times of trouble. Yes, you heard it right. God wants you to support and give. Yes, you heard it right. God wants you to help somebody. Yes, you heard it right. God wants you to bring your family to church. It's not a question of, is this true? Am I hearing something? You heard it right. God is saying the same thing. Stop the fear, stop the fight, and acknowledge that the Lord is with you, He is with us. And he's asking you right now or maybe you're asking right now. Lord, Anuna, na? Kalooban mo ba to? Is this your will? ako ng salita mula sa But is this the right thing? God is saying yes. You heard it right. I am speaking. God is moving supernatural ways and supernatural means to bring you to your destiny. God is always speaking. But the question is this, are you willing? to follow the lord. Willing ka bang sumunod sa Panginoon? In fact, you don't have to ask that question anymore. Pinaglilingkod ba ako ng Panginoon? Yes, you heard it right. God wants you to serve. Yes, you heard it right. God wants you to go through the growth track. Yes, you heard it right. God wants you to be part of our link up group. Yes, you heard it right. God wants you to have a deeper relationship with Him in 2024. Yes, you heard it right. God wants you to read your Bible every day. Yes, you heard it right. God wants you to pray without ceasing. Yes, you heard it right. God wants you to keep on listening to the Word of God so that your faith will arise. You heard it right. But the question is this are you willing to follow and leave everything if God would want it to? Every head bow, every eye close. Father, we thank you for the opportunity and the reminder for all of us na gusto mo, Panginoon, na ang bawat isa sa amin will take that step and follow you. Panginoon, marami pong salamat sa opportunity ito binigay niyo po sa amin para makita po namin ang aming mga sarili at makita po namin ang kalakihan ng aming Panginoon. Salamat na nagsalita ka po sa buhay ng bawat isa sa amin. Lord, confirm your voice to us. Confirm that we heard it right. And mga kapatid, I want you to pause for a moment and take this time to open up your hearts and listen to what God is saying to you right now. Listen God is speaking He's calling you out of your comfort zone He's calling you to places that is beyond your wildest expectation He's calling you to do to do the things that you've never thought you would do If you want to find out you have to get out of that comfort zone get out of your boat And allow the Spirit to lead you to places that you've never imagined you could be. Speak to us, Lord. Ano yung mga bagay na nais mong ilagay namin sa aming puso? Mga bagay na nais mong idagdag namin sa aming buhay? But at the same time, ano yung mga bagay na pinapatanggal mo at pinapa-eliminate mo so that we can walk freely in all that you have created us to be? We honor you. We thank you, Jesus. Purihin ka o oh Diyos sa iyong kabutihan. Luwalhatiin ka o oh Diyos sa iyong kabanalan. Ang lahat ng papuri, ibinabalik namin sa makapangyarihan Diyos na buhay. Amen. Palapakan natin ang ating Panginoon. Hello, Global Family. You made it this far. Once again, marami pong salamat for tuning in. And I pray, na yung salita pong ating napakinggan ay makapagbigay po ng conviction at malalim na revelation sa inyong puso upang mai apply po natin sa ating buhay so that transformation will happen in our life. If this ministry have been a blessing into your life, I want to encourage you to share this video to some people that you know na maaaring nangangailangan din katulad mo ng mensaheng ito. In fact, I want to take it a little bit further, mga kapatid, and invite you to partner with us. If this video, if this ministry have been a blessing to you, I know in the future, it will be a blessing to somebody else as well. That's why if you want to partner with us financially, para maipagpatuloy po natin ang ginagawa ng Panginoon through Gia Kamanaba, aba, iniikayat ko po kayo to partner with us. Pumunta lang po kayo sa aming website, 7 slash give at lahat po ng mga ways that you can support, ways that you could give para po sa ministering ito ay makikita po ninyo doon. You can give through GCash, debit card, credit card, bank remittances, at maging mga bank transfer. So, ano pang inaantay ninyo? Support the ministry, mga kapatid, para mas marami pa tayong maabot at mapuno po talaga natin ang langit. In fact, I want to take this opportunity as well. If you have been watching the video for quite some time, wala po kayong church na kinakabilangan and you want to deepen your relationship with the Lord, I want to encourage you to join our link-up groups. Ginagawa po namin yan in person or online. If this is impossible para po sa inyo na makapunta dito sa amin physically or in person, we have an online link-up group na ginagawa po namin sa iba't ibang dako ng mundo. If you want to be part of the link-up groups, ito po yung small groups na amin ginagawa kung saan ang bawat isa sa atin ay nagpapalakasan para ihatid tayo sa spiritual growth, kung nais po ninyong mga rito, all you have to do is go to our website, gsmnb.com linkup. Ilagay nyo lang po kung saan ang location kayo naroon. And I'm sure na meron po mga linkup groups na nababagay po at suwak po sa time zone ninyo kung nasaan man po kayo naroon. Once again, marami pong salamat for reaching this far at naabot nyo po ang part ng video na ito. And I hope sa mga susunod pang video, mapagpala pa tayo ng lubos ng ating Panginoon. Keep spreading the Word of God. Punuin natin ang langit. And let us fight for our family.